As you can see dollar pa yung currency ng pera dito sa balance ko. Kahit anong currency pa ito para ma-withdraw natin ito, kailangan natin itong e-convert into peso para ma-withdraw natin siya. Ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin step by step. Kung bago ka pa lang sa aking channel please subscribe at e-hit ang notification bell para ma-notify ka. Dito sa PayPal app makikita natin na dollar pa yung current balance ng PayPal ko. Para ma-withdraw natin ito, kailangan natin itong e-convert into peso at hindi natin ito ma-convert dito sa apps na ito. Kaya ang gagawin natin ay magbukas tayo ng browser. Kahit anong klaseng browser pwede ninyong gamitin. So sa akin ang gagamitin ko ay ang Chrome, buksan lang natin ang Chrome at e-type natin ang www.paypal.com at mag-login tayo dito. Kapag naka-login ka na makikita mo dito na may nakalagay na link your bank account. Ang gagawin mo lamang dito ay pindutin mo ang X sa taas. At dito mo na makikita ang iyong balance sa iyong PayPal account which is sa akin ay $35.08. Ang gagawin mo lamang ay pindutin mo ang balance mo. At dito makikita mo sa baba na ang nakalagay na primary default ng currency ay USD kaya para makonvert natin ito ay pindutin lamang natin itong tatlong dots sa gilid ng $35.08 ay makikita mo ang convert currency. Pindutin mo lamang itong convert currency at makikita mo ang iba't ibang currency ng mga bansa. Piliin mo lang kung anong currency mo gusto mong e-convert ang iyong pera. So ang akin ay e-convert ko siya into peso kaya pipiliin ko ang Philippine peso, at pagkatapos ay pindutin mo lamang ang next, at dito makikita mo ang conversion amount, Which is e-type mo lamang dito kung magkano ang gusto mong e-convert na pera into peso. Dahil gusto kong e-convert lahat ng pera ko into peso dahil gusto ko itong withdrawin lahat kaya ilagay ko ang buong amount na $35.08 na amount. At kung napapansin mo dito sa baba nakalagay kung magkano ang value ng $1 into peso which is 54.224 pesos, reminder lang itong conversion value ay pabago-bago ito, minsan tumaas ang value minsan naman ay bumababa ang value at kung okay na sayo ang amount na nilagay mo sa taas na gusto mong e-convert ay pindutin mo lamang ang next. At ito na ang makikita mo. So dito sa taas may makikita ka na edit amount kung baga kung nagbago ang isip mo at ayaw mong e-convert lahat ng pera mo pwede mong pindutin yung edit amount. At dito naman sa baba nakalagay itong you'll get kung magkano lahat ng pera na makuha mo kapag na-convert mo na siya sa peso. Ang makukuha ko sa peso kapag na-convert na ay 1,902.18 peso. Pagkatapos ay pindutin lamang natin itong next ay ito na ang makikita mo nakalagay na you converted 35.08 USD to 1,902.18 peso. Ganun lang kadali mag-convert ng pera from other currency to peso. At pagkatapos nyan pindutin mo lamang itong done at mag-back ka. Kung napansin mo ay may makikita kang bagong amount na $32.72 sa PayPal ko. Pero e eh disregard natin iyan kasi yan yung value ng pera natin na converted na into peso. Kung baga yung 1,902.18 peso kapag e-convert eh natin siya pabalik sa dollar yan na lamang ang value niya. At dahil converted na siya sa peso pwede mo na siya e-transfer eh ang pera mo from PayPal to other bank account o sa Paymaya at Gcash. Tandaan na may charge ang pag-transfer ng pera. Automatic e ekaltas ni PayPal sa iyong perang withdrawin ang charge fee. Ganito lang kadali mag-convert ng pera pero kung gusto mo na itong withdrawin buksan mo lang ulit yung PayPal apps mo at pwede mo na e-transfer yung pera mo papunta sa ibang bank o kaya sa Gcash. Pwede mo rin panoorin ang iba kong video para may matutunan ka at don't forget to like and subscribe. Salamat!